out. Okay, mga idols. So, kakain po tayo ng ano pa ang tawag nito? Nakalimutan ko anong tawag nito. Okay? Basta masarap ito, no? Very delicious. Paano to kakainin? Ilaray mong lolo. Oh, kukuha ako. Ang anak ko. Ito. Ayaw pag dinalo. Yan itong asosyal. Yan. Parang kamote lang. Tag anak ko. Ayaw pag dinalo. Grabe kayo kamukhaon ko. Papa. Namuglamoy, uy. Grabe kayo kamukhaon ko. Tapos of So, course.